Ito yung bago kong rep. Dumating na siya. Na-deliver na. Itong mga pagkain na to, ipapasok na siya sa ref. Kasi na-deliver na yung ref ko. Buksan natin. Ito naman ang freezer. Ito ang freezer. Yan ang freezer. Ito naman ang refrigerator. Ayan, ang kabuuan niya. Ayan. Malaki din. Malaki yan. Maraming mailagay dito. Ito naman ang sa freezer, lagayan ng ice. Sara ko to. Ito ang lagay ng mga juice. Ang dami niyang kabinet. Kaya ang ganda. Maraming mailagay. Tapos, ito na naman ang para hindi mo nabuksan lahat. Dito mo buksan. Para automatic kukuha ka ng juice. At mga sauce. Lagay ng mga sauce. At saka ito, mga juice. Mga soft drinks. Ayan. Oh. Ganda rin, ha. Ganda rin. Kahit mahal. Pero, din siya. Sarado na natin. Mag-arrange na ako. Ang mga pagkain kasi na-deliver na siya. Yung luma kong rep, 14 years ko din yung gamit. Ito naman sana aabot din siya ng ng 15 years. Thank you. Ang ganda din siya.